Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bukdoy. Taong 1987, Malimono, Surigao del Norte. Naninirahan sa pinakadulong parte ng Malimono ang pamilya ni Bukdoy. Sakop sila ng mga sityong malalapit sa paanan ng bundok, kaya lahat ng pangangailangan na maaari nilang mabilis sa karatig lugar, medyo pahirapan talagang makuha. Payak na payak doon ang pamumuhay, at halos sa kabuuan ng buhay niya, hindi pa siya nakaranas na matulog sa bahay na merong kuryente. Isang beses lang din siya kung bumaba sa lugar nila para mamili ng mga pangangailangan nila sa baryo, gamit ang salaping makukuha niya mula sa pagbebenta ng mga hayop at gulay. Grupo rin kasi sila kung pumunta roon, para naman kahit papaano, ligtas ang daang kanilang tatahakin. Kalimitan purong mga kalalakihan lang ang sumasama sa kanya dahil sa hindi pangkaraniwang daan na kanilang binabaybay patungo sa bayan. Sa totoo lang pinuno, maliban sa mga kwento ng mga nilalang na hindi nakikita, wala na silang nararanasang kakaiba. Gayunpaman, kahit pawang mga istorya lamang ang mga ito, pinaniniwalaan nila yon, alinsunod sa paniniwala ng matatanda sa kanilang lugar. Ayon pa kay Bukdoy na, sa kanilang sityo kung saan sila nakatira, merong isang natatanging nilalang na kinakatakutan ng lahat. Tinatawag nila itong mga gumok, isang uri ng aswang na hindi kumakain ng laman loob o anumang laman ng tao. Bagkus ang pinagkakainteresan lamang nito ay ang kabuang balat ng kanyang biktima. Walang makapagsabi kung ano ang ginagawa ng mga gumok sa balat ng tao, gawa ng wala pa namang kahit isa sa kanila ang nakakita nito. Lahat din ang nakasilay sa mga gumok, hindi na naabutan ng sumunod na pagsikat ng araw. Kadalasan din sa mga biktima nito, nababalot ng putik ang buong katawan. Ginagawa nila ito upang ikubli ang pinsalang ginawa nila sa mga taong nagsilbi nilang biktima. Dagdag pa ni Bukdoy na marami ang mga agam-agam kung bakit ito ginagawa ng mga gumok. Yung ibang matatanda sa kanila, naniniwalang parte ito ng kanilang balat kayo, habang ang iba naman, kumbinsidong ginagamit nito ang mga balat na kanilang nakukuha para makabuo ng isang bagong nilalang na magsisilbi nilang tagasunod. Bagaman hindi pa nakukumpirma ang ganoong usapin, lahat sila naniniwala na yun talaga ang nangyayari. Dahil dito, nakaugalian na nilang lumakad ng grupo. Mas mainam kasi ito kumpara sa nag-iisa. Dahil kapag nasa kasagsagan ka ng panganib, may malalapitan ka. 2 buwan bago sumapit ang kapistahan ng mga patay, nagkaroon ng isang malawakang pag-aani sa kanilang lugar. Mga prutas at gulay ang karamihan sa mga ito, kung kaya't agad silang nag-usap-usap ukol sa araw na dadalhin nila ang mga kopra sa baryo. At para naman hindi mapaboran ng ilan sa kanila, ipinadaan nila sa botohan ng magiging pasya ng grupo. Pagkatapos naman ng ilang oras ng pagpupulong, nagkasundong lahat na kinabukasan kaagad nila dadalhin ang kanilang mga paninda. Bukod kasi sa meron silang hinahabol, alam din nilang mas magiging mabenta ang kanilang mga paninda kapag ito ay sariwa. Dahil sa naging pasya ng nakararami, kahit may mga maiiwan silang gawain, obligado silang sumunod. Kinabukasan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan ng binabagtas ng grupo ang daan. Bale, binubuo lang sila noon ng 5 tao. Siya, ang kaibigan niyang si Matsyas, ang tsuhin niyang si Utoy, at ang magpinsang si Balot at si Dugoy. Sila ang napagkatiwalaan noon ng kanilang baryo para magdala ng 8 sakong kopra sa bayan. Ayon pa sa kanya na, wala naman itong problema, lalo pat matagal na rin nila itong ginagawa. Makalipas pa ang ilang oras na paglalakad, pagbaba nila sa unang baryo, bigla naman sila roong dinumog ng mga tao.
Unang baryo pa lang yun pinuno pero halos maubos na ang mga dala nilang gulay. Gayunpaman, kahit marami nang naibenta, nagpatuloy sila sa pag-usad sa kadahilanang hangad nilang maubos ang lahat ng kanilang dala. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-usad, nasa 3 baryo na ang kanilang nadaanan bago nila narating ang pinakamalapit na bayan. Magbabandang 2:00 na rin noon ang mga sandaling yon, subalit hindi ito alintana para sa kanilang 4. Sa dinami-rami kasi ng bumibili, alam nilang mauubos ang lahat ng kanilang dala. Pagtungtong naman ng 5:00, kagaya ng inaasahan, naubos ang kanilang mga paninda. Meron pa nga noong nakapila pero wala naman silang magagawa, kundi abusuhan ng mga itong ubos na ang mga binibenta nila. Pagkatapos nun, nagsimula na silang magligpit para bumili ng kanilang mga pangangailangan. Kalimitan sa kanilang mga pinamili, mga tipikal na gamit lang din sa kusina. Yun kasi ang gusto ng mga nagpadala sa kanila, kaya wala naman silang magagawa kundi ang sumunod. Dumaan pa ang ilang minuto. Nang matapos na nila ang kanilang mga gawain sa bayan, dali-dali naman nilang binagtas ang daan. Nga pala pinuno, magbabandang 6:00 na sila noon ang umusad, kaya medyo madilim-dilim na ang daan. Upang hindi naman sila makaramdam ng anumang takot, lahat sila nagsinde ng kani-kanilang mga sulo. Iniiwasan din nilang matahimik nang sa gayoy marinig ng mga nilalang mula sa malayo ang kanilang pagdating. Sa mga unang baryo ring kanilang nadaanan, wala naman silang napansing kakaiba. Pero nung nakadaan na sila sa huling baryong nagdudugtong sa lugar nila, dito na sila nakaramdam ng kakaibang presensya. Hindi nila mawari pero sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, para bang merong nagmamasid. Si Bukdoy noon kahit takot na, hindi pa rin maiwasang magbiro na kesyo, nakatingin sa kanilang mga gumok at kung ano-ano pang pananakot sa magpinsan. Maya-maya pa, nang nasa kalagitnaan na sila ng daan, dito na siya sinaway ni Matiyas. Maging ito man kasi, hindi na maipagkakaila ang takot sa kanilang mga dibdib. Dagdag pa ng tsuhin niyang si Utoy na iwas-iwasan niyang magbiro, lalo pat Biyernes noong mga araw na yon. Ngunit nang marinig ni Bukdoy ang sinabi ng mga ito, mas lalo pa siyang nagpasikat. Sa isip-isip niya kasi, pag tumigil siya baka pagtawanan siya ng mga ito. Siyempre, ayaw naman niyang mapahiya, kaya ipinagpatuloy niya ang kanyang ginagawa. Nang medyo maalibadbaran na sa kanya ang tsuhin niya, sapilitan naman itong pinatikom ang kanyang bunganga hanggang sa nagpang-abot na silang dalawa. Malaking tao itong si Bukdoy, kaya kahit matanda ang tsuhin niya sa kanya, alam niyang kayang-kaya niya ito. Ang kaso lang, habang abala sila sa pakikipagbuno, hindi nila namalayan ang pagdating ng isang lalaking may pasan-pasan na mga kahoy. Pagharap naman ito sa kanila, dahan-dahan naman itong ibinaba ang kanyang mga daladala habang nagtatanong ng, "Anong ginagawa ninyo? Bakit dito nyo pa talaga naisipang mag-away? Di nyo ba napapansing gabi na? Mapanganib dito ang magpagala-gala." Matapos naman itong makapagsalita, agad nitong kinuha ang mga pasan-pasan nito, sabay lagpas sa kanilang grupo. Si Bukdoy naman di na ito pinansin dahil sa di naman niya kilala ang matanda. Imbis na sumagot, tahimik lang naman silang nagpatuloy hanggang sa kalaunay napansin nilang parang naliligaw na sila. Yung daang kanilang tinatahak, animoy paikot-ikot lang. Walang katapusan at kahit ilang metro na ang kanilang binabaybay, hindi pa rin nila mahanap ang tahanan nila. Maya-maya pa, nang mapansin nilang ilang oras na ang lumipas, dito na sila nagsimulang magtaka at maghanap ng paraan kung papaano nila ito matatakasan. Binaliktad na rin nila ang kanilang mga damit, ngunit wala pa rin nangyari. Ang mas nakakagulat pa, habang tumatagal sila sa ganoong sitwasyon, nakakasilay sila ng mga bagay na bago sa kanilang paningin.
Nang mapagtanto naman ito ng kanyang tiyuhin, dito na ito nagsimulang magduda ukol sa maaaring pagpasok nila ng hindi sinasadya sa isang dimensyon. Nang marinig naman ni Matias ang sinabi ng tiyuhin niya, dali-dali naman itong sumagot ng, "Tiyo, di ba may mga ganitong kwento si Lolo Alejandro? Yung isang bitag ng mga gumok? Inililigaw muna nila ang kanilang mga biktima para pagurin ng mga ito. Pagkatapos nun, atakihin sila nito sa likod at mula sa kanilang mga tumbong, hihimlasin nila ang balat ng mga kalunos-lunos nilang biktima. Siguro ho, mas mainam na huwag tayong mag-aksaya ng lakas at oras sa ganitong sitwasyon." Nang marinig naman ni Bukdoy ang sinabi ng kanyang kaibigan, dito na unti-unting nangibabaw ang hindi maipagkakailang takot sa buo niyang katawan. Ayon sa kanya na, habang nag-uusap silang dalawa, gustong-gusto na talaga niyang makawala sa ganoong kalagayan. Yung mga binti niya, medyo nanginginig na, pero alam niyang kinakailangan niyang maging matapang upang hindi siya maging tampulan ng tukso at kahihiyan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa buong paligid, dito na nila nasilayan ng dalawang gumok na nasa kaanyuan ng pangkaraniwang tao. Ordinaryong-ordinaryo ang wangis ng mga ito, pero yung kanilang paglalakad, kakaiba sa lahat. Umuunat din ang kanilang mga buto kapag umuusad, indikasyon na hindi nila pagmamay-ari ang mga balat na nakalapat sa kanilang katawan. Matapos naman itong masilayan ng kanilang grupo, agad namang kumaripas ng takbong magpinsan. Yung kaibigan naman niya, napatikit sa tiyuhin niya habang dahan-dahan silang umaatras. Maya-maya pa, bigla naman silang napahinto nang mapansin nilang wala na silang matatakbuhan. Sa puntong yon, ang mga takot na kanina pa nilang tinatago, unti-unti nang lumabas sa kanilang mga katawan. Habang papalapit ang mga gumok, mas lalo namang natataranta si Matias at ang tiyuhin niya, dahilan para unahin sila ng mga ito. Paghila sa dalawa papalayo, tanging sigaw na lamang ang kanyang narinig habang nakapikit. Nang mawala naman ang tinig ng dalawa niyang kasama, dito niya napansin ang pagbalik ng katahimikan sa buong lugar. Sa isang iglap, naglaho ang kakaiba niyang pakiramdam hanggang sa naglakas loob na siyang imulat ang kanyang mga mata. Pagsilay naman ni Bukdoy sa paligid, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang apat niyang kasama. Tahimik lang itong nakatayo sa kanyang harapan at sa estado ng mga ito, parang hindi na yon pangkaraniwan. Maya-maya pa, nang akmang kakausapin niya ang mga ito, bigla namang lumapit sa kanya ang tiyuhin niya habang nakangisi. Dahan-dahan itong inilapit sa kanyang tenga ang bibig nito, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Pasalamat ka. 4 lang kaming nandito." "Makakauwi ka na, Bukdoy. Pero sa isang kondisyon, huwag mong ipapaalam ang tungkol sa amin. Sa baryo kung saan ka nakatira, araw-araw pa rin tayong magkikita. Tandaan mo, nakabantay kami sa lahat ng kilos mo. Isang pagkakamali lang, mamamatay ka nang hindi mo nalalaman." Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, agad naman itong umalis. Paglayo nito sa kinaroroonan niya, bigla naman siyang napalupasay sa lupa, dala ng matinding takot at pagkasindak. Mag-iilang oras din siyang natigilan sa lugar bago siya nagkaroon ng lakas ng loob na lumakad. Habang binabagtas naman niya ang daan, ramdam niya ang matinding takot sa kanyang katawan. Malayo na siya sa lugar na pinangyarihan ng insidente, pero nakapagtatakang nanginginig pa rin ang kanyang mga tuhod. Sa pagdating naman niya sa bukana ng kanilang baryo, nadatnan niya ang 4 niyang kasama na kanina pang naghihintay. Kung kanina, sindak at tinakot siya ng mga ito, sa mga sandaling yan, parang bumalik na ito sa dati nilang pag-uugali. Nang lumapit nga ito sa kanya pinuno,
parang wala man lang nangyari sa pagitan nila. Dala naman ng takot ni Bukdoy, minabuti naman niyang sumunod sa pagpapakitang tao ng apat. Bago rin sila magkahiwa-hiwalay, muling ipinaalala ng tiyuhin niya sa kanya ang mga mangyayari kung sakali mang magtraidor siya. Matapos naman itong makapagwika, agad naman yung umalis para makauwi na. Si Bukdoy naman, naiwang nakaupo sa labas ng kanilang bahay, pilit na pinag-iisipan ang mga nangyari. Kalaunan, nang mapansin naman ito ng kanyang ama, may hinahon naman itong lumapit para magtanong. Oh, Bukdoy, bakit hindi ka pa pumapasok? Tayo na. Kanina ka pa namin hinihintay, oh. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang ama, pilit naman niyang binuhat ang mga nabili niya. Pagpasok nila sa loob, agad naman niyang iniwan ang kanyang mga dala, sabay tungo sa kanyang silid para magpahinga. Dala naman ang tuwa ng kanyang mga magulang at kapatid sa kanyang mga dala-dala. Hindi na nito napansin pa ang kakaiba niyang kilos. Basta pag-alis niya, masaya nitong tiningnan ang mga supot na inilapag niya sa sahig. Pagpatak naman ng sumunod na araw, kahit papaano nakalimutan na niya ng bahagya ang tungkol sa mga nangyari. Hanggat maaari, umiiwas din siya sa mga usapin na maaaring makapagbalik na naman ang kanyang alaala. Magmula rin noong nangyari ito sa kanya, pakiramdam niya tuluyan ang nagbago ang buhay na meron siya. Napakahirap para sa kanya na makibagay sa ganoong sitwasyon, lalo pat alam niyang nasa malapit lang ang kanyang mga kaaway. Para naman makaiwas sa mga gumok, nagpasya siyang humanap ng panibagong trabaho. Ang problema, nang mapansin naman ng mga ito ang pag-iwas niya, mas lalo itong nagpumilit na makipaglapit. Marahil, ayaw ng mga nilalang na mawalay si Bukdoy sa kanila dahil sa magdudulot ito ng palaisipan sa kanilang mga kakilala. Lumipas pa ang mga buwan, nasanay na lang siya sa ganoong sitwasyon. Kahit papaano napanatag naman siya, gawa ng hindi siya ginagalaw ng mga nilalang. Bagaman may mga pagkakataong sinisindak siya ng mga ito, alam niya sa kanyang sarili na mananatili siyang ligtas, basta ba'y susundin lang niya ang lahat ng payo ng mga gumok. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, hindi habang buhay ganon ang kanyang gagawin. Bilang tao, normal na sa atin ang magkamali. Kaya may mga pagkakataong makakapaglahad tayo ng mga bagay na hindi naman dapat. Ayon kay Bukdoy, muling nagsimula ang kanyang kalbaryo noong makausap niya si Tandang Alejandro. Sumadya mismo ito sa kanilang pamamahay na para bang may natunugang kakaiba ang matanda. Hapon na noon ang pumunta ito, kaya nang masipat yun ni Bukdoy, dali-dali naman siyang naghanap ng gagawin para ito ay maiwasan. Ang problema, nang akmang magtatago na siya, nakita na pala siya ng matanda. Pagtawag nito sa kanyang pangalan, napilitan na rin siyang mapahinto para kausapin ito. Sa paglapit naman ito sa kanya, mahinahon naman siya nitong inakbayan, kasabay ng patuloy nitong paglalakad patungo sa loob ng kanilang bahay. Kung hindi nyo kasi naitatanong, palaging bukas ang bahay nila para kay Tandang Alejandro. Para na rin kasi itong lolo ng lahat, gawa ng sa kanilang baryo, maraming tao na itong natulungan. Malapit din ito sa kanilang mga kakilala, kaya halos lahat ng gawin nila, alam ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating naman nila sa sala ng bahay, humingi ito ng kape sa nanay niya bago sila magsimula. Siyempre, tumungo noon sa kusina ang kanyang ina para magtimpla, kaya na may silang dalawa na lamang ang iwan sa sala. Nang mapagtanto naman ito ni Tandang Alejandro, dito na nito binuksan ang paksa na agad na nagbigay ng takot sa kanya. Alam kong may nalalaman ka, Bukdoy, sa mga napapansin ko noong mga nagdaang linggo. May kakaiba sa mga kaibigan mo. At kung hindi ako nagkakamali, nagsimula ang kanilang pagbabago noong magbenta kayo ng mga kopra.
Hindi ba't inumaga na kayo nun? Tapatin mo nga ako. Ano ang totoong nangyari sa lakad ninyo? Yung 4 na kasama mo palagi na akong iniiwasan. Kahit anong kausap ko sa kanilang mga magulang, hindi nila dinidinig ang aking pagtawag. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos panay na ang pag-ikot ng kanyang paningin sa kabuuan ng bahay nila. Kahit kasi silang dalawa noon, pakiramdam niya merong nakikinig sa kanila. Maya-maya pa, muli na namang nagsalita ang matanda ukol sa proteksyong ibibigay nito kung sakali mang umamin siya. Dagdag pa nito na hindi siya nito pababayaan kahit anuman ang mangyari sapagkat sa bandang huli, tanging magkakamag-anak lang ang nagtutulungan. Dahil sa sinabi nito, hindi na nga niya nagawa pang pagtakpa ng kanyang nalalaman. Takot na takot man, inilahad niya kung papaano kinuha ng mga gumok ang kanyang mga kasama noong gabing yun. Inamin din niyang hindi niya ito nasilayan, subalit malakas ang kanyang kutob na pinatay ito ng mga nilalang para makuha ang kanilang mga balat. Di rin siya kumbinsidong hindi papatay ang mga ito dahil sa walang nakitang bangkay, gawa ng maaaring itinago ito ng mga gumok upang walang kahit na sino ang maghinala sa kanila. Ano man ang binabalak ng mga ito, nasisiguro niyang malaki ang maapektuhan sa oras na nagdesisyon na silang yon ay isa katuparan. Matapos naman niyang makapagsalita, baka sa mukha ng matanda ang matinding pagkagulat. Halos hindi nga ito makapagsalita. Hindi nito inaasahang makakalapit ng ganon ang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, muling nagwika si Tandang Alejandro ukol sa kanilang gagawin. Pinagsumikapan din itong ilikas na muna pansamantala ang kanyang mga magulang, gawa ng hindi malabong punteryahin ito ng mga gumok. Pagsapit naman ng gabi, nang makauwi na ang mga kapatid niyang nagtatrabaho, agad naman itong pinatipon ng lahat. Kahit pagod na pagod ang mga ito, nagpumilit pa rin itong dumalo sa kadahilan ng alam nilang kapag nagpatawag si Tandang Alejandro, paniguradong meron itong mahalagang mensaheng bibitawan. Pagkatipon naman ng pamilya niya, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa lugar na pupuntahan nila at ang kasalukuyang sitwasyong kanilang kinakaharap. Ayon pa sa matanda na, hindi nila maaaring ipagsawalang bahala ang ganoong bagay dahil buhay at kamatayan nila ang nakataya. Mariin din itong inilahad na walang susuway sa kanyang utos kung ayaw ng mga itong masaktan. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi nito, hindi naman ito maiwasang magtanong ukol sa sitwasyong tinutukoy nito. Nang marinig naman yun ni Tandang Alejandro, seryoso nitong inilahad ang tungkol sa mga gumok hanggang sa bigla naman itong natigilan dahil sa pag-uga ng bubong ng bahay nila. Isipin ninyo, walang kalampag na nangyari sa bubong ng bahay pero umuga lang ito. Tahimik din ang kapaligiran sa labas kaya hindi nila maiwasang dumungaw sa mga siwang. Yung tatay niya, nagtangka pang lumabas pero bago pa man ito magawa ang ganoong bagay, sapilitan na itong pinaatras ng matanda. Paghawi niya rito pabalik, agad namang napasubasob ang kanyang ama dahil sa bisa ng mutya ng ngipin ng kalabaw na nakabaon sa kanang kamay nito. Wag na wag mo akong susubukan, Romulo. Kilala mo ako at sinasabi ko sa iyo may paglalagyan ka kapag akong ginalit mo. Hindi mo man lang ba naisip na pwede nating ikamatay ngayon kung bubuksan mo ang pintuang yan? Paulit-ulit ko nang sinasabi sa inyo, kakaiba sa lahat ng aswang ang mga gumok. Dagdag pa nito na, ang mga nangyari noon sa bahay nila, isang patunay na nalaman na ng mga nilalang ang tungkol sa pagkanulo niya sa sikreto ng mga ito. Hindi rin yun titigil hanggat hindi sila nauubos sa bahay na yon. Mariin din itong inilahad, walang kinakatakutan ng mga gumok, lalo na't may kakayahan silang tanganin ang lahat ng memorya at wangis ng kanilang mga biktima. Sa oras na nagawa nila ito, walang sino man sa baryo ang may kakayahang umalam
kung tao ba ang kanilang kausap o isang gumok na nagbabalat kayo bilang tao. Ultimo ang mga albularyo doon, walang kaide-ideya sa nilalang na kinakaharap nila. Nabanggit din ni Tandang Alejandro na ito ang kauna-unahang pagkakataon na may nakapasok na gumok sa kanilang baryo. Para sa kanya, hindi ito magandang senyales dahil masyadong mapusok at mapanganib ang ganoong uri ng nilalang. Hindi rin yun tumitigil hanggat hindi nito napapalaganap ang sarili nilang lahi sa lugar kung saan sila nakarating. At dahil sa gano'n nilang kakayahan, madalas silang tawaging lason ng mga baryo. Mga mapanirang nilalang na walang ibang hinahangad kundi ang kamatayan ng mga taong naninirahan dito. Isa rin ito sa kinakatakutan ni Tandang Alejandro, kaya nang matunugan niya ang tungkol dito, agad siyang nag-imbestiga. At hindi nga siya nagkamali sa mga agam-agam niya. Matapos naman itong marinig ng kanyang pamilya, nagpatuloy ang mga kakaibang pangyayari sa loob ng tahanan. Minsan, nakakarinig sila ng iyak, mga sigaw, pagkalmot sa dingding, at kung ano-ano pang nakakatakot na mga tunog. Hindi lang yun, may mga pagkakataon ding sinusubukang itaob ng mga nilalang ang bahay, ngunit dahil sa masyado itong malaki at mabigat, hindi nila ito magawa-gawa. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, kalmado lang namang nanatili ang kanilang pamilya sa gitnang bahagi ng bahay nila. Bagaman may mga daladala na sila noong armas, hindi nila sinubukang magpadalos-dalos sa kanilang mga pasya. Pagkaraan pa ng ilang oras, unti-unti nang humina ang unos na kasalukuyang pinagdadaanan nila. Maya-maya pa, nang pumutok na ang bukang liwayway, parang bula namang naglaho ang mga nilalang. Nang maramdaman nilang tumahimik na ang buong paligid, nagpasya itong si Tandang Alejandro na lumabas. Pagsilay naman itong ligtas na, dali-dali itong bumalik para abisuhan sila sa plano nitong paglikas. Nang marinig naman ito ng kanyang pamilya, hindi na ito tumutol pa. Ang ginawa ng mga ito, nagtulong-tulong na sa pagligpit ng kanilang mga gamit. Pagsapit ng tanghali, handa na ang lahat, kaya dito na rin nagdesisyon ng matanda na umalis na ng baryo. Ang naging likasan naman nila noon ay yung pinakamalapit na baryo kung saan nakatira ang malapit na kadugo ni Tandang Alejandro. Malaki ang bahay nito, kaya kahit marami sila, kasya silang lahat. Hindi naman nagalit ang may-ari ng bahay at katunayan, ito pa mismo nang hikayat sa kanila na doon tumuloy. Kinahapunan, habang nagpapahinga naman sila sa bakuran, bahagya naman silang napatahimik nang masipat nila ang tiyuhin at kaibigan ni Bukdoy. Kampante ang mga itong naglalakad sa gilid ng daan na parabang meron itong hinahanap. Hindi lang yon, nang masipat sila nito, di na nito inalis ang paningin sa kanila. Basta, titig na titig talaga ang apat na parabang ayaw na sila nitong mawala sa paningin. Paglapit naman ng tiyuhin niya sa bakuran ng bahay, dali-dali naman itong kinumpronta ng matanda habang walang sawa na pinagmumura. Di pa nakontento si Tandang Alejandro. Humugot ito ng dala nitong itak, sabay tagas sa kamay ng tiyuhin niya. Pagtalsik ng daliri nito, imbis na mapasigaw dahil sa sakit, napansin niyang parang hindi man lang ito nakaramdam ng kung ano. Sa halip di na umatras, mas lalo pa itong lumapit habang nagwiwika sa matanda ng, Ligtas nga kayo rito. Pero ang baryong iniwan ninyo, hindi. Lahat ng mga kamag-anak at kakilala nyo sa lugar na yon, papaslangin namin. Wala kaming ititira, kahit walang muwang na sanggol. Nang mabanggit naman ito ng nilalang, pinili ng matandang wag nang magsalita. Alam kasi nitong sinusubukan nitong hanapin ang kanyang kahinaan at hindi naman niya yun pahihintulutan. Makalipas pa ang ilang minuto, umalis ang apat na parabang walang nangyari. Paglayo naman ng mga ito, napabuntong hininga na lamang si Bukdoy
habang lumalapit sa matanda. Pagharap naman nilang dalawa, agad naman siya nitong inabisuhan na maghanda. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang tinawag ang kanyang ama. Maya-maya pa, pagkuha nila ng kanilang mga armas, mabilis nilang tinahak ang daan pabalik ng baryo. Nang marating naman nila ang lugar, nadatnan nila ang kanilang mga kakilala na kasalukuyang nagpapatuloy pa rin sa pangkaraniwan nilang buhay. Bawat isa walang nakatunog sa mga nangyari, kaya nang mapagtanto ito ng matanda, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad ang kasalukuyang sitwasyon na kanilang kinakaharap. Inutusan din niya ang mga ito na lumikas na sa baryo, ngunit sa kasamaang palad, marami ang hindi nakinig. Nakakalungkot man ito kung iisipin. Natuwa pa rin si Tandang Alejandro sa kadahilan ng may mangilang-ngilang pamilya ang nagtiwala pa rin sa kanila. Pagsilay naman nilang nagsisilikas na ang mga ito, agad naman silang bumalik sa lugar kung saan sila nanuluyan. Mula noon pinuno, hindi na nakita pa ni Buktoy ang baryong yon. Di man siya sigurado kung ano nangyari sa mga taong nanatili. Malakas ang kanyang kutob. Naging parte na ito ng lahi ng mga gumok. Sa paglipas pa ng mga buwan, paspasan ang ginawa nilang trabaho para makabukod ng bahay. Habang abala sa kanilang mga gawain, hindi naman nila kinalimutan ang kasalukuyang sitwasyon ng baryong kanilang iniwan. Nakakalungkot man ito kung iisipin pero wala naman silang nagawa. Alam kasi nilang wala na silang kontrol sa kung ano man ang naging pasya ng kanilang mga kakilala. Sa totoo lang, sinubukang kalimutan ni Bukdoy ang tungkol dito pero naging imposible ito para sa kanya. Araw-araw pakiramdam niya na bubuhay siya sa takot ng nakaraan. Dahil sa ganoong pangyayari, nagkaroon siya ng pagnanais na lumipat sa ibang lugar. Kahit kapos sa pera, pinilit niyang tumawid ng karatig isla para mag-umpisa ng panibagong buhay. Ngayong pangkasalukuyan, masaya na si Bukdoy sa kung ano ang buhay nila. Meron na rin siyang sariling pamilya, kaya kahit papaano nakalimutan na niya ang lahat ng mga nangyari noong panahon. Pero alam niyo ba, sa kabila nito, isang bagay lang talaga ang hindi niya nakalimutan. At yun ay ang masaksihan niya, ang pagtutuos ni Tandang Alejandro at kinakatakutang lahi ng mga gumok. Sobra naman akong disappointed kay Tandang Alejandro. Pinabayaan niya yung isang baryo di ba? Parang ang lumalabas kahit may alam siya, sarili niya lang yung niligtas niya tsaka mga piling tao. Yun lang, sayang, walang sobrang bakbakang naganap.